download na yung video na kailangan natin. So, ang gagawin natin ay i-convert muna natin siya ng audio. Kailangan i-convert natin siya ng audio. Nakita nyo itong sa taas, video all-in-one. Kailangan natin to. So, clickin natin ang video. Tingnan muna natin ang ating di-download. Ito siya. Screen capture. Kasi screen capture, ayun siya. So, buksan na natin ang ating converter. Ito ang ating converter. Nasa taas sa kanan. Video all-in-one. Buksan natin. Pagkatapos, convert video. Yan. Convert video to audio. Itong 1, 2, 3, 4, 5. Pang-anim. So, clickin natin yung pang-anim. Video to audio. So, hanapin natin yung ating in-upload na video. Ito siya. Yan. Ayan. Oh, ito nga yan. Ayan yun. So, ito yan. I-convert natin ng MP3. Kailangan MP3. MP3. So, select yung MP3. Kulayan nyo. Kailangan may kulay siya. Then, click natin video to audio sa baba. Click natin yan. Then, ayan na siya. Lagyan natin ng pangalan para madali natin siyang makita. For example, bagong video natin, convert, yan, para kita agad natin. Tapos i-okay natin. So okay, hintayan natin, magpa-process siya hanggang 100. Yan. So, na-convert na siya. Puntahan na natin siya sa ating KineMaster. So, pupunta na tayo sa KineMaster. Ayan na. Dito na tayo sa KineMaster. So, pagkatapos na hanap tayo ng video, kung anong gusto nyong video. For example, ang hinahanap kong video ay ito. Sample ko lang to. Ayan na. So then, hanapin na natin yung kinonvert natin na video na may pangalang makikita nyo siya rito. Select nyo lang album. Video all-in-one. Video all-in-one yung inano natin. So, ayun. Pangatlo siya. Bagong video natin, convert. I-click nyo lang yan. Then plus, yun. Okay na siya. Pumunta na siya sa ilalim. So, ganun lang kasimple. Pagkatapos export na natin. Export na natin. Pagka-export, tingnan natin kung ando na siya. Ayun, tapos na. Punta na tayo sa gallery. So, okay na siya. Ganun lang kasimple ang pag-convert ng audio para magamit nyo yung inyong dinownload na music. I-convert lang sa audio. Ganun lang kasimple. Kung may mga tanong pwede kayo magtanong. I hope may natutunan kayo dito. Salamat. Ganun lang kasimple. And thanks for watching my
video to audio. Magagamit nyo na yung video na pwede nyo na siyang gamitin para maging audio siya. So kung may mga tanong kayo, magtanong kayo, pwede kayo magtanong. So ito pa lang yung una kasi marami ito eh. Marami akong mga option na pwede nyong gawin. At sana may natutunan kayo, and thanks for watching. At kung di ka pa nakasubscribe, siyempre mag-subscribe ka para yung mga upload kong video ay mapanood mo, at click mo yung notification bell. Salamat and thanks for